Hello, hello, hello mga moms! This is Mom Shi GM for today's video. Dadaling ko po kayo dito sa Ugbo sa Tondo. Ayan, kung saan ito po ay napaka-viral na lugar ngayon dito sa Manila kung saan napakaraming kainan. Ayan, at kung naghahanap kayo ng lugar kung saan gusto ninyong makadate ang inyong loved ones or yung family, narito kompleto ang lahat ng mga uri ng mga foods na pwede nyong gawing food trip kasama ng special someone, ng kaibigan, or ng inyong family. So makikita natin dito ang iba't ibang klase ng mga street foods o rice meals. Bubungad agad sa atin ang mga inihaw, yan ang mga laman loob, and of course mga iba't ibang variety na pagkain na mula sa sizzling. Ayan, so napakaraming tao ngayon dahil nga po Sunday it's Family Day. Andyan din ang isa sa mga pinakasikat dito at viral, ang Dragon Breath. So mamaya papakita natin yan. Meron din tayong mga shawarma, and of course baksilog. Baklang silog, charot. Ayan, so baksilog meron tayo dyan, hot silog at iba pa. May mga fries, and of course yan, yung mga pang shabu-shabu, yung mga iba't ibang klase ng mga Korean street food. Ayan. So, meron din mga ihaw, yan, mga seafoods. Syempre, napakasarap niya na kung mainit-init pa. Umaapoy-apoy pa talaga. At syempre, mga iba't iba pa mga klase ng mga sweets o dessert na pwede ninyong mapagtripan na kainin. At syempre, mga moms, nako, matapos tayo mag-food trip at kumain ng mga kung ano-ano, syempre kailangan hindi lang pambara ang ating tetry, maging ang mga panulak na meron sila dito mula sa iba't ibang mga prutas na pwedeng gawing juice. O, di ba? Healthy living. So we have our scallops. Ano to na sa ibabaw? Butter cheese po siya ng fried garlic. Ah, okay. Ito balot. Ah, ito yung grilled balot nila. Kasi iba diba nasa shell dish. Naka-aircon ka pa, madam. Yan, subukan natin to. Ay, wait! Wow! Madam, mali seafoods, madam. 150 lang, madam. 150 yun. Naka-aircon ka pa, madam. Ayan na ang ating... Madam, mali seafoods, madam. 150 lang, madam. Ito na yung ating scallops. May spice chat. So, bahala na. Subukan natin. Matry nyo Mga salikasa, ito na yun. Alam nyo ba, first time ko po nakatikim ng scallop is sa Bohol. Ang mura doon kasi isang plastic niya is parang nagkakalaga ng 20 pesos kung ako nagkakamali. Tapos, pagdating dito sa mga restaurant, itong mamahal. So, ngayon ko na siya ulit matitikman. Ayun po. Ang sarap. I love it. Sarap. Kasi nahanap ko spice. Sarap. Diba? Mahal to actually. Sa lugar. Diba? I love it. Sisi po namin. Ano ginagawa mo dyan? Uy, ano ginagawa mo dyan? Mukha ikaw yung magiging manager. Sige, gusto mo Lang. Sige. Okay, dito na tayo sa smoking balls. Ang isa? So, ayan. So, pauusukin na. Isa lang. Isa lang. Oh, isa lang daw. Titikim lang ako. Oo, marami na naman. Ayan siya. Ano siya? Ayan. So, bubuhusan na siya ng Tingnan mo na lang sila. usok. Ayan siya. Umuusok na yung mga balls. Liquid nitrogen po yung bin. Ha? Liquid nitrogen. The liquid nitrogen. Diba? Tsaka ang ganda ng mga balls. Very colorful. Tapos ito, saan ito gawa? Yung mga balls. Cereal po. Ah, okay. Cereal na siya. Pero matamis po siya. Ito. So, titikman na natin siya. Tsaka. Yung mga pausok siya, mga moms. Oh. Ano pong toppings niyo? Chocolate caramel strawberry. Pati yun.
Lami. Lami kaayo. Sa, ayan, tignan natin yung ating smoking boss. Ay, ang tigas. Ang tigas ng boss. 150 po, 150. Ang lamig. Thank you, boss. Para may experience po. Okay. Pero niya sa kaloob. Parang ang tigas niya. Pero masarap siya. Actually, hindi siya ganun katamis. Ano kasi gusto mo ulit, diba? Sa labas ng gusto mo. Ayan. Barati isa. Di ba may Mabi usok. Sarap. Hindi mo siya nakakaumay, pero okay na rin. Dahil yan, tayo tayo ba nating food trip? Yan, ang dami na pong tao dito because it's Sunday night, kaya grabing crowd. Hala, ayan pala sila. Are you looking forward for the second? pupunta pero hindi ba? Actually, mas nabusog kami dahil ang daming baby boys. Nasa bus. Ah, ayun na pala sila. Halika na. Pagpa-uwi daw. Bibilin ko. At matapos kami mag-ikot-ikot ay kumain din kami ng rice meal, ang yang chow, lobster, at sinigang sa miso. Hinabol na lang dyan yung inihaw na pusit at inihaw na pork. At dahil dyan, maraming salamat kay Bukayo at kay Baby Girl para sa isang napakasayang food trip at kwentuhan. And so, as together with Marian Ambiciosa, this is Ma'am Shiji. Maraming salamat. Till next vlog. Babu! It's DJ.